Wonders, bali yung process ng from checking in hanggang matapos yung, I think, immigration, madali lang. Siguro mga 30 minutes lang since mag-open yung check-in booth up until dun sa final x-ray check. So, mabilis lang today. Hindi ko alam kung dahil sa oras ng alis namin or talagang mabilis na rito sa NAIA. Mag-dinner muna tayo, late dinner. So, dito kami sa Pags. I got siomai and of course, the famous lugaw and Sprite. So, yun. Kain muna tayo. Mamaya na ulit. See you in Tokyo. Let's try the lugaw. Nilagyan ko lang siya ng ng shredded chicken and garlic at saka scallion. Calamansi and patis also. Masarap na ito, Wanderers. So, pag nandito kayo sa Pags, don't skip your lugaw kasi it's really good. It's famous for a reason. Sarap talaga siya. Ito yung binabalik-balikan namin ni Nico dito sa Pags. Tayo! 1 hour later. Boarding na! Much later. Dito na tayo, Wanderers. Landed at Narita International Airport. Lamig! Wanderers, nandito na tayo sa Terminal 2. Kasi nasa Terminal 3 tayo lumapag kanina. Tapos dito tayo magpapapalit ng ating Shinkansen Pass. Bali, yung kinuha namin is Hokuriku Art Pass. So this gives us access to Shinkansen trains between Tokyo and Kansai region like Osaka, Kyoto, Nara. And then pwede din kaming dumaan ng Kanazawa. In-order namin siya ahead of time sa Philippines pa. Bali, I think mga nasa 9 point something K siya. Nabili namin last month. This month yata mga nasa 11K na siya. Medyo mura siya nung nakuha namin. So, in-order namin siya sa KK Day. And then after 2 days, na-ship siya sa amin. And then ngayon, papapalitan namin siya sa JR office. Dito. Dito, guys. Dito natin siya papapalitan. Dito to sa Terminal 2, So, yeah. Dito natin yung papapalitan. Dito sa, yan, JR ticket office. So, tara na! So, nakuha natin yung GR Pass natin. Hokuriku Art Pass with 170. Tapos, ang maganda dito, kasama na rin yung transfer from Narita Airport na punta mismong Tokyo Station. So, sulit na rin. Mag-withdraw muna tayo ng cash. Wala tayong cash. Ayan, gagamitin natin yung Gcash card na. Pera na tayo, Wanderers. Ito na yun. 100,000 yun. Bali, pag mag-withdraw pala kayo dito, lagi niyong piliin yung JPY. Huwag niyo pipiliin yung PHP. Like kanina, nag-withdraw kami ng 100,000 JPY or Japanese yen. Pag pinili nyo kasi yung PHP, may conversion fee. So, lumalabas para mga 38,000 plus pesos yung 100,000 yen. Mas malaki. Pero nung pinili namin yung Japanese yen or JPY, nasa 37,000 plus lang siya. Oo. So, mas mura siya ng mga 1,000 plus. Isa ring travel essential yung data SIM. So yan, meron kaming Docomo data SIM. So ito naman, in-order namin sa Lazada, in-order pa namin sa Philippines. So meron siyang 10 GB and good for 15 days na. I think mga nasa around 700 plus lang namin nakuha sa Lazada. Yeah, sulit na sulit. Fair na kami dyan.
Nandito na tayo, Wanderers, sa Narita Express. Kanina na mali pa ako na mali kami ni Nico kasi yung pinasok namin ito. Ano lang pala to, parang seat guide. So, kailangan pala ipapasok nyo doon yung JR pass yung ipapasok nyo. So, yun lang yung ipapasok nyo kapag gagamit kayo ng train or express. Wanderers, nandito na tayo sa Tokyo Station. Kakain muna tayo ng breakfast, no? And then, proceed na tayo sa Shinkansen to reserve our seats. Kasi we're headed to Kyoto for... 1 day sa Kyoto and then 2 days sa Kanazawa. So, bali maghahabol tayo. Or mag-chase tayo ng cherry blossom. Samahan nyo kami. Let's go! Dala tayong pagkain sa Shinkansen. Tagal-tagal kasi yung biyahe, around 4 hours siguro. Wanderers, nandito na tayo sa Shinkansen. We're going to Kyoto. Pero may isa tayo stop doon. Kasi usually yung Tokyo to Kyoto, yung most famous na train is yung Tokaido. Siguro mga around 2 plus hours lang siya. Pero kasi yung pass namin is yung Hokuriku Hard Pass. So dadaan pa siya ng Kanazawa, tapos bago pumunta ng Kyoto. So may stopover kami mamaya sa Suruga. So mga 3 hours from Tokyo to Suruga, 3 hours. Tapos may layover kami mga 30 minutes. Tapos Suruga to Kyoto, 1 hour. So parang mga 4 hours, 4 hours, 30 minutes. Kung mag-Shinkansen pala kayo, make sure na makapag-reserve kayo ng seats. Pwede siya gawin online, pwede siya gawin sa machine. And pwede nyo rin siya gawin sa mismong JR station. Tanong lang kayo dun. Mga counters doon. Nasa system naman nila eh. Oh, puro cherry blossom siya, Wanderers. Ayun, nakita niyo ba? Sobrang ganda. Wanderers, nandito na tayo sa Kyoto Station. Ngayon lang namin yung way out. Kasi yung hotel namin, it's 10 minutes away from Kyoto Station. Maglalakad lang kami. First cherry blossom tree natin for this season, Wanderers. Look! Full bloom dito sa Kyoto! Ang dami pa, meron pa dun, no? Residential area lang to, di ba? Bali naglalakad lang tayo papuntang hotel. Yes. Tapos nadaanan namin siya. Ganda, no? Dun, no? In bloom na rin yung mga tulips, tsaka ibang mga flowers, Wanderers. Sobrang ganda. Ganda ng red yun, oh! Ganda ng red naman. Nandito na kami sa Green Ridge Hotel, Kyoto. So, dito sa hotel na to kami mag-stay for tonight. Around 700 meters from train station siya. So, mga 9 to 10 minute walk. Pwede na rin. Maganda naman yung weather. Ito yung lobby niya. Wanderers, wala palang mga amenities pa sa taas. So, meron sila itong parang amenity area. Free lahat yan. Parang kuha kayo ng mga kailangan. May coffee, tea, tapos ito yung toothbrush, suklay, shaver,
body towels lang yan, yung cotton buds. Meron din silang public bath dito. For men, and then ito naman yung for women. So free yung ano yan, free yung use niya. May vendor rin dito. And may coin laundry. Kung gusto niyo maglaba-laba. Head na tayo sa room natin, freshen up naman muna tayo. Merong hangers, may hamper, and meron yung spray nila sa mga coats. Meron mga more. And then, pagpasok, ito na yung bed. Yung bed. Tapos, TV na agad. Vanity area. May desk. Pwede kayo magtrabaho. Tapos, may mini fridge. Ano siya? And may mirror. So, ito may thermos, may mug, trash. Maliit lang siya. Basic lang, no? Typical sa Japanese hotels. Typical Japanese food. Tignan natin yung bathroom. Pag muna natin gamit na. Ito yung bathroom. Ganun lang din. Typical na Japanese bathroom. Mayroong Japanese toilet. Yan. Favorite nating lahat. Tapos may malaking mirror dito. Tapos may sink. Yan, may mga towels. Tapos may tub and may shower area. Meron na rin silang mga shampoo and conditioner. Tsaka hand wash kit. This is 5,000 per night. And binook namin siya parang a few days lang before ng trip namin dito sa Kyoto. Sa may kama, dito sa may gilid ng kama, meron din window. Tingnan natin kung ano yung view. So, ito yung view. Parang yung gilid ng hotel. Dito tayo sa gilid. Okay naman. Maganda naman. At least meron tayong nakikita. Ayan siya. Ayan yung view niya. Yan. Pwede na. Pwede na for 5,000 pesos. So, ayan lang guys. Magpapahinga muna kami. Mamaya na lang ulit. Magpapa-fresh muna tayo bago tayo lumabas. And that's it for today's video. Thank you guys for watching. And kung nag-enjoy kayo, Please do subscribe to our channel. give us a thumbs up And hit that bell for more of our adventures. and misadventures as we discover. And Wonder Kyoto. Good night.